Ata nyo mga paps, ABS. Yan, merong ABS. Ang ginawa ni sir, inginat-ngat ng daga yung isa sa mga wire papunta sa ABS. Na lang, ni-reconnect. Ngayon, na-connect na pero nandiyan pa rin yung ABS. Ang try ko, magde-delete ako ng ABS. Titingnan natin kung gagana to. So, ang nakalagay dito, front right wheel speed sensor. Yan ba natin front wheel speed sensor. May mga iba pa na nakalagay. Ito pa. Halos 6 ang nakalagay na code. Ayan. Ayan. Clear fault memory. Sir, tignan nyo sir. Natin may nakalagay doon. Ayan, ayun yung ABS, tapos i-delete ko. So hindi pa nawala yung yung code. I-check natin kung okay na yung signal sa mga ABS sensor niya. Sige. Isang diretso lang naman po. Okay lang po dito, nakikita niyo yung salamin. So ayan mga paps, kitang-kita nyo naman. Nagbabato na ng signal yan, pare-parehas na reading. Ito yung tinuturo ko sa inyo dati. Sa tingin ko walang nakaka-appreciate ng video na yun na isa sa mga pag-track ng ABS sensor, ito yung pinaka-technique talaga. Minsan kasi pag nagbabasa tayo sa mga code, hindi ganun mas accurate tong paraan na to. Kitang-kita nyo naman mga paps, 4 na signal, pare-pareho yan, pare-pareho ng binabato sa sa ECM natin. So mga paps, ito bali itong problema nitong na to, ang sasakyan na to, yung ABS issue. Meron siyang ABS sensor dito. Ngayon, ang ginawa, tinignan ng ibang mekaniko, hindi nila matrack, hindi sila gumamit ng scanner, hindi nila alam kung anong gagawin. Yung isang mekaniko dito, na-track niya na may mga ngat-ngat ng daga. Yung mga ngat-ngat ng daga, papunta yung sa ABS sensor, posible rin, yung ibang ngat-ngat ng daga na sinasabi niya, ay galing or papunta dun sa ABS ABS module. So ngayon ang ginawa niya, kinonect niya, all goods naman. Nung una kong scan, na-delete ko, pero ayaw pa rin ayaw pa rin mawala. Meron lang parang nabunot na connector doon, kinabit niya. Tapos nung ginawa ko, ni-live data ko. Yung unang live data ko, ang nakita ko, ang gulo ng reading, medyo nagulat ako, sabi ko kakaiba to. Kasi may mga reading na hindi pa umaandar yung sasakyan. So nung kinabit niya yon, nire-delete ko yung code, nag-goods na siya. Nakita niyo naman, di ba, ni-live data namin sa pag pinaandar namin sa sakyan. All goods na yung yung reading niya, lahat 00. Kapag tumatakbo, gumagana na, nagpapato siya ng signal papunta sa ECU natin. Ay, ganito, all goods na yun. May isa pang problema dito mga paps, pakita ko So mga paps, ito yung isa pang problema. Tingnan nyo to, maalog ang makina. Nakitang maalog ang makina. Minomonitor ko yung yung tawag dito, yung menor, all goods yung menor. Nag-live data ako ng misfiring, malinis, wala. Ang sabi ng customer, napaltan na yung yung spark plug, paltan yung dapat paltan. Pero nakikita nyo maalog, nakikita nyo naman Bakit? Sinabi na yung customer na pinaltan yung engine support. Yung pinalit na engine support, eto malamang brand new na replacement. Yun yung matagal ko na sinasabi sa inyo Kung magpapalit kayo ng Mari original, kitang-kita nyo naman, maalag yan maalag yan mga paps. Yan. So walang problema sa minor nito, walang problema sa makina nito, all goods. Engine support, suspecha ko yan mga paps yan. Hindi nila alam kung anong brand Hindi nila alam kung ano yung pinalit na brand dito. Pero alam nyo na yan, hindi na ako magsasalita tungkol dyan, napaliwanag ko na dati yan. Nakatulong tong video na to kung paano i-track o i-trace yung may problemang ABS sensor. Okay? Maraming salamat sa inyo mga paps.